Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Benjamin. Taong 1978, Almeria, Biliran. Noong mga panahong ito, kakarating lang ng mga kamag-anak nila. Galing itong San Sebastian sa Samar, kaya hindi biro ang naging sakripisyo nito para makabisita. Ayon kay Benjamin, na kaya naglakbay ang kanilang mga kamag-anak patungong Almeria ay dahil sa liham na ipinadala noon ng tatay niya. Nagkaroon kasi sila noon ng mga kaaway sa baryo, gawa ng yung kanyang ama noon, palaging nagwawala kapag nakainom. Hindi lang rin basta-bastang pagmamaawi ang ginagawa nito, bagkus ay nananakit ito ng tao at nang hahabol ng itak. Dahil sa ganoong sitwasyon, marami ang nagkaroon ng galit sa kanila sa puntong hindi na rin ito nire-respeto ang kanilang pamilya. Minsan nga, umuuwi ng bugbog sarado ang tatay niya kahit hindi ito lasing at walang ginagawang masama. Sinubukan din nila itong ipaghigante, pero sa dami ng taong may galit dito, wala rin silang nagawa. Ayaw na rin nilang makisali sa gulo, sa takot na baka pagkaisahan sila ng mga ito. Gayunpaman sa kabila ng ganoong sitwasyon, hindi natinag ang kanyang ama. At sa halip na lubayan ng mga kaaway niya, mas lalo niya pa itong hinamon. Wala rin silang alam na nagpapadala na pala ito ng liham sa mga kadugo nila, kaya nagulat sila nang biglang dumating ang mga ito. Kokonti lang naman ang mga kadugo nilang pumunta, pero lahat yon karamihang lalaki at nasa tamang edad na. Bale, 7 lang ang dumating, 5 ang lalaki, tapos 2 ang babae. Yung mga babae medyo may edad na, kaya naman hindi nila mawari kung ano magagawa pa nito para sa kanilang padre de pamilya. Sa unang araw ng pagdating ng mga ito sa kanila, nagkaroon ng maliit na salo-salo. Sila-sila lang, walang kahit ni isang kaibigan. Inaasahan naman yun ni Benjamin, sa kadahilan ng sa kanilang lugar noon, halos wala na silang kakilala at kalapit sa buhay. Pinagtatabuyan na rin sila ng kung sino-sino, kaya yung buhay na tinatamasa nila, hindi rin naging madali. Napakahirap gumalaw kapag gano'n ang sitwasyon, dahil sa wala kang malalapitan at maaasahan. Ngunit nang dumating ang kanilang mga kadugo, lahat ito ay dahan-dahang magbabago nang hindi nila namamalayan. Pagsapit ng gabi ng araw ng pagdating nito, kahit papasapit na ang hating gabi, abala pa rin yun sa pag-uusap. At dahil nasa tamang edad na siya, wala siyang ibang ginawa kundi ang maupo sa dingding ng silid kung saan malapit sa mga kadugo nila. Maging siya man kasi aminadong nagtataka kung sino-sino ang mga ito. Inakala rin niyang pumunta lang yun para magbakasyon, ngunit sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig, dito niya nakumpirma na hindi ito pumunta para sa ganoong bagay. Nung ilahad na kasi ng kanyang ama ang tungkol sa kinakaharap nitong problema, tumahimik ang 7, animoy meron itong naiisip na plano. Rinig na rinig niya ang lahat ng isinumbong nito. Kaya naman habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nakakaramdam ng takot sa kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, biglang sumagot ang lolo niya sa mga sinabi nito. At ano ang gusto mong gawin namin, Ulises? Gusto mo bang patayin namin sila? O pahirapan lang hanggang sa sila'y bawian ng buhay? Nang marinig naman ito ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip pang sumagot. Kayo na hong bahala. Kapag may nang laban, tapusin nyo na lang. Kahit sino sa kanila, hinding-hindi ko pang hihinayangan. Kabaliktaran ka ng ama mo. Kung dati nagkawatak-watak tayo dahil sa kapatid ko, ngayon maaaring dahil sa iyo muli tayong mabuo. Huwag kang mag-alala.
Kami na ang bahalang magresolba ng iyong problema. Ngunit maging matyaga ka sapagkat kinakailangan pa naming pag-aralan ng mga bagay-bagay. Hindi natin ito pwedeng gawin ng isang gabi lang dahil pwede nila tayong pagdudahan. Bigyan mo kami ng 3 buwan para maayos ang lahat ng gulong kinakaharap mo. Dahil sa sinabi nito, hindi na umangal ang kanyang ama. At sa halip na magtanong pa, abot langit ang naging pasasalamat nito sa mga kadugo nila. Pagkatapos naman ng seryosong pag-uusap, napansin niya na unti-unti na rin yung nagsisialisan sa sala, indikasyon na nagpapahinga na ito. Dumaan pa ang mga araw, di malis sa isip niya ang sinabi ng matanda. Gusto niya itong ibahagi sa tatay niya pero natatakot siya na baka magalit ito sa ginawa niya. Siyempre, alam na niya ang ugali nito, kaya hindi na siya nagdesisyon ng basta-basta. Di nagtagal, lahat ng napapansin niyang kakaiba sa mga kadugo nila. Pilit niya talagang ipinagsawalang bahala hanggang sa may napansin na siyang nagbigay ng matinding takot sa kanyang kaluluwa. Ayon kay Benjamin, gabi noon nang mapansin niyang lumabas ang 2 binatang kasama ng lolo niya. Akala niya magpapahangin lang ito, kaya naman pasimple niya itong sinundan. Hindi naman siya lumabas ng bahay, bagkus ang ginawa niya, sumilip siya sa isang maliit na siwang. Nagbabaka sakali na makita niya itong nakatambay sa bakuran. Ngunit ang inaasahan niyang magpapahangin lang, nadatnan niya na merong kakaibang ginagawa. Imbis kasi na maupo ito, abala yung pinakabata sa pag-ayos ng mga dala nitong itim na bato. Isinalansa niya ito sa lupa hanggang sa makapaglikha na ito ng kakaibang simbolo. At ang mga simbolong yon ginamitan ng orasyon para unti-unting lumabas ang berdeng liwanag na nasa loob nito. Sa isang kisap mata, naglikha ito ng bilog na liwanag sa ere na kung saan kapansin-pansin ang animoy parang likidong gumagapang papaikot dito. Hindi nakakalabas ang mga likidong yon, kaya sa unang tingin, medyo nagtaka at napaisip na siya. Bagaman walang ideya sa ganoong bagay, malakas ang kutob niya na maaaring isa itong lagusan patungo sa kabilang dimensyon. Ang hindi lang niya maisip, bakit nagkaroon ng ganoong kakayahan ng binatang yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin niya na hindi pa rin tumitigil sa pag-oorasyon ng 2. Maya-maya pa, tumayo na rin ang kasama nito, kasabay ng paghubad nito ng kasuotan. At nang mataong wala na itong saplot, dito na nito kinuha ang isa sa mga bato. Paghawak dito ng kadugo niya, unti-unting nalusaw ang itaas nito hanggang sa magsimula na itong lumuha na parang kandila. At ang napakalapot na likidong lumalabas mula rito, ginamit ng 2 para ipahid sa buong katawan nila. Pagkatapos, muli itong nag-orasyon ng may kalakasan bago pumasok sa lagusan. Akala niya maglalaho ito na parang bula, pero tumagos lang ito sa bagay na kanilang nilikha. Ngunit pagdating nito sa kabilang ibayo, napansin niya ang unti-unting pagbabago nito ng anyo. Kung dati, tao lang ito na animoy naglagay ng tinta sa katawan, sa puntong yon malayong malayo na ang wangis nito sa isang pangkaraniwang tao. Bukod sa nagkaroon ito ng pakpak, tinubuan din ito ng sungay sa noo. Nawala na rin ang mga mata nito, kung saan ang natira na lang sa muka ay ang malapad na bunganga at mga pangil na nagsisiuslian. Ilang segundo pa ang dumaan, nakita niya ang sabay-sabay na pagmulat ng mga namumula nitong mga mata na lumitaw sa braso. Hindi niya mawari kung paano ito naging posible, ngunit base sa kanyang nasaksihan, totoo ang lahat ng kanyang mga nasilayan. Di lang yun, tinubuan din ito ng mahabang buntot,
kasabay ng pagkakaroon nito ng malalapad na itim na balahibo sa mga pakpak nito. Umunat din ng husto ang binti ng dalawang nilalang hanggang sa mag-anyo na itong binti ng kabayo. Matapos ang ginawa nitong pagpapalit-anyo, isa-isa itong umatungal bago kumaripas ng takbo papalayo. At nang mawala na yon sa kanyang paningin, naiwan siyang tulalang-tulala sa lugar na kanyang pinagsisilipan. Bagay na naging daan upang hindi niya mapansin ang aksidenteng pagtungo roon ng kanyang ama. Kung hindi pa nga siya nito tinawag, hindi pa babalik sa normal ang ulirat niya. Pagbaling naman niya rito ng tingin, halos hindi siya makapag-wika. Tahimik man at tulala, hindi niya kayang itago ang matinding takot na namumutawi sa kanyang mga mata. Kaya naman ang masipat ito ng tatay niya, dali-dali siya nitong dinala sa silid ng mga kadugo nila. Pagbukas nito ng pinto, agad nitong inilahad ang tungkol sa pagsaksi niya sa pagpapalit ng anyo ng dalawa nilang inutusan. Dagdag pa nito na hindi niya inaasahan ang bagay na yon, kung kaya't di nila pwedeng sisihin ang kanyang anak. Nang marinig naman ito ng matanda, imbis na magalit, humagikik lang ito habang kaharap sila. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, sumagot ito sa kanyang ama ng, "Hayaan mo na. Wala tayong dapat itago sa mga anak mo. At isa pa, paano nila kami matatanggap kung hindi nila malalaman ang aming mga sikreto? Kung kagalitan nila kami at katakutan, nasa sa kanila na lang yan. Pero wag sana nilang kakalimutan na kami ang rason kung bakit sila'y pinanganak sa mundong ibabaw." Dahil sa sinabi nito, bigla siyang napaisip. Hindi niya mawari kung ano naging ambag ng matanda hanggang sa ibinahagi nito ang nangyari sa kanilang ina 7 taon na ang nakakaraan. Ayon dito, na bago sila makarating ng Almeria, nagmula talaga sila sa San Sebastian. Ang kaso lang, hindi rin sila doon nagtagal dahil sa mga nangyaring kaguluhan. Sa panahon kasing yun, tinutugis pa ang kanilang pamilya ng mga albularyo. Lahat pinapatay nito, kaya wala silang pagpipilian kundi iligtas at ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Marami ang namatay sa kanilang lahi, ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin silang nakakaligtas at nakikipaglaban. Kahit nasa harap na ng kamatayan, hindi sila nakakaramdam ng kahit na anumang uri ng panghihina. Bawat isa sa kanila, nakalaan ang buhay sa kung papaano lalabanan ang mga panganib na kanilang kinakaharap. Halos magpipitong buwan din silang nagpalaboy-laboy noon dahil kahit saan man sila pumunta, palaging nakabuntot ang mga kalaban nila. At para tuluyan ang matakasan ng mga ito, nagdesisyon ang lolo niya na patakasin ang kanyang mga magulang pagdating nila sa lugar ng Talalora. Matagumpay naman nila itong naisagawa, ngunit ang naging kapalit nito ay ang kamatayan ng ama ng tatay niya. Labis itong pinagsisihan ng kanyang ama, ngunit aminado yung wala rin itong magagawa. At magmula noon, hindi na nila nakita pa ang kanilang mga kadugo. Dahil din sa mga pinagdaanan nila, kung kaya't hindi na nawala sa utak ng tatay niya ang karahasan. Marahil ay ito rin ang rason kung bakit kapag lasing ito, nawawala ito sa kanyang sarili. Inamin din ito na hindi niya na inaasahan na makita pang muli ang kapatid ng kanyang ama dahil inakala niyang napaslang ito sa digmaan sa pagitan ng mga albularyo. Nabanggit din ito sa kanya na ang pagpapadala nito ng liham ay pawang pagbabakasakali lang. Hindi naman niya sukat akalain na ang darating pala sa kanyang pagtawag ay yung mga kadugo nilang matagal na nilang kasanggang dikit. Nang marinig naman yon ng matanda, tumawa lang naman ito habang sumasagot dito ng, "Hindi kami nalipol, kundi kami ang umubos sa kanila. Ang akala ng mga albularyong yon
pamilya tayo ng mahihina. Masyado nila kaming minaliit na siya namang nagresulta sa kamatayan nilang lahat. Magmula noong natalo namin sila, bumalik ang kapayapaan namin sa San Sebastian. Muli kaming narespeto ng tao at lahat ng aming kagustuhan ay nasusunod. Itong mga anak mo, Ulises, batid kung may mga natutulog na bertud sa kanilang mga katawan, kagaya ng sayo. Tatanungin kita, gusto mo bang buhayin ito para sa proteksyon ng pamilya mo? Nang marinig naman ito ng tatay niya, bigla itong hindi makasagot. Pagbaling niya ng tingin dito, napansin niya itong tulala, indikasyon na naglalakbay sa kawalan ang kaisipan nito. Maglilimang minuto itong ganon, hanggang sa bigla na lamang bumalik ang ulirat nito. At pagbaling nito ng tingin sa matanda, matapang ito roong sumagot ng, "Hindi pa ako handa. Marahil darating din ako dyan, pero hindi pa ngayon. Yan ho ang rason ko kung bakit ako nagbabakasakali sa inyo." Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, muli itong tumawa habang tumatayo. Pagkatapos ng pag-uusap nila, matyaga naman yung naghintay sa pagbabalik ng dalawa. Ilang oras pa ang lumipas, nakarinig sila ng malalakas na pagaspas ng pakpak, indikasyon na meron ng paparating. Pagdungaw naman nila sa labas ng bahay, bumungad sa kanila ang dalawang binatang nakita niya kanina. Maya-maya pa, nang mapansin ng matanda na nakakabulabog na ang ingay ng mga ito, nakita niya itong nag-usal ng mga salita, sabay ihip nito sa paligid. At sa hindi malamang dahilan, kahit napakaingay ng mga biktimang nadagit nito, nakapagtatakang hindi man lang nito nagising ang kanyang ina at mga kapatid. Ultimo, mga kapitbahay nila wala ring naging reaksyon, kaya naman sa kalaliman ng gabi, panatag silang lumabas para tingnan ang dala ng mga ito. Dala ng kanyang kuryosidad, tahimik siyang sumunod sa kanyang ama. Paglabas nila ng bahay, bumungad sa kanya ang dalawa na nasa orihinal na nitong anyo. Apak-apak nito ang dalawang sako na naglalaman ng kung ano. Subalit hindi pa man niya ito nakikita, alam na niyang tao ang laman nito. Nakakapagsalita kasi ito ng dialekto nila habang paulit-ulit itong nagmamakaawa. Ang kaso lang, pagbukas ng mga kadugo nila sa sako, bumungad sa kanya ang dalawang malaking itim na baboy. Pilit nila itong dinarag patungo sa kusina at pagsarado nito ng pinto, walang kaabog-abog nila itong inundayan ng saksak sa tiyan hanggang sa winakwak na nila ang katawan ng dalawang kalunos-lunos na nilalang. Ayon sa kanya, buhay pa ang mga baboy pero nawawala na sa katawan nila ang kanilang mga laman loob. Kahit hilaw pa ang mga ito, pinagsaluhan na ito ng kanyang mga kadugo na parabang hindi pa yun naghahapunan. Pagkatapos nilang kainin ng mga laman loob, lumabas sila bit-bit ang karne para lutuin ito sa malaking kawa na may pinakulo ang tubig. Maliban sa karneng inilubog dito, wala siyang nakitang isinabay dito na kahit isang piraso ng rekado. Literal na puro lang itong karne, kaya naman kahit luto na, hindi yun gaano kabanguhan. Ang ipinagtataka niya lang noong mga sandaling yon, bakit parang nag-iiba ng anyo ang karneng baboy? Maigi niya talaga itong pinagmasdan hanggang sa may mapansin na siyang daliri na kahawig ng sa tao. Pag-ahon naman ito ng kanilang mga kadugo, dito niya na nakita ang katawang nilagyan ng sabulag ng hayop. Pagsilay niya rito, halos hindi siya makapaniwala at dala ng takot, napakaripas siya ng takbo papasok ng bahay nang hindi niya namalayan. Nadatnan na lamang niya noon ang kanyang sariling nakaupo sa sulok ng silid. Nanginginig ang buong katawan habang pahikbing umiiyak. Kitang-kita kasi ng mga mata niya na ang taong inahon ng mga ito
walang iba kundi yung lalaking nakaaway ng tatay niya. Ang nakakadiri lang dun, Pinuno, ubod na ito ng tanda. Tapos kung hindi siya nagkakamali, meron pa itong sakit sa dugo. Noong nabubuhay pa ito, nanggigitata ang balat nito sa dami ng sugat na hindi mapaghilom-hilom. Dagdag pa niya na kahit gano'n ang kalagayan ng lalaki, nasaksihan niya na sarap pa rin sa pagkain dito ang mga kadugo nila. Matapos naman niya itong masilayan, halos masiraan siya ng bait. Kung hindi dahil sa mga paliwanag ng tatay niya, paniguradong baliw na siya noong mga sandaling yun. Dumaan pa ang mga araw, parang walang nangyari sa lugar nila. Kahit nakapatay ng 2 mga kadugo niya, hindi ito hinanap ng pamilya ng mga biktima. Gawa ng bago nito nilisan ang pamamahay nito, pinalitan nila yon ng balat kayo na gawa sa luwad at mga damo. Ang mga balat kayong yon ay magtatagal ng 3 taon bago ito mabulok at mamatay. Ayon pa sa kanyang ama, na kaya ito naging posible ay dahil sa kakayahan ng mga kadugo nila na ilipat sa ibang bagay ang kaluluwa ng kanilang mga biktima. Sa pamamagitan nito, aakalain itong siya ay buhay pa at nasa maayos na kalagayan. Wala rin yung magiging memorya ukol sa mga nangyari, kaya naman walang pagkakataon na malaman ito ng mga mahal nito sa buhay. At sa sandaling ito ay pumanaw na, dito na mabubunyag ang tunay nitong katawan. Akalain ng mga taong makakakita sa pagbabago ng labi nito na biktima yon ng mga balbal, pero hindi yun ang totoo. Dagdag pa ng kanyang ama, isa rin ito sa mga rason kung bakit nagkakaroon ng galit laban sa kanilang pamilya ang ibang lahi ng mga aswang. Matapos naman niyang marinig ang paliwanag, kahit papaano nagkaroon siya ng ideya. Matapos naman niya itong malaman, dito na rin siya nito pinayuhan na iwasang pairalin kaagad ang takot sa mga bagay na hindi niya nauunawaan. At kung alam naman niyang ginawa ito ng mga kapamilya niya, wala siyang dapat na ikatakot. Imbis na sundin ang kanyang emosyon, mas mainam na pag-aralan niya ito upang hindi na siya makaramdam ng kahit na anong takot mula rito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na siya nagkaroon ng ideya. Kahit papaano, naibsan na rin ang takot niya, kaya nakapag-isip na siya ng tama. Ilang minuto pa ang lumipas, dahil sa pangungumbinsi ng tatay niya, muli siya nitong napabalik sa kinaroroonan ng mga kadugo nila. Nadatnan niya yung sarap na sarap sa pagkain na animoy napakalasa ng mga inihanda nito. Subalit gaano man yun kasarap sa kanyang paningin, hindi niya ginustong tumikim. Ganon din ang ginawa ng kanyang ama, kaya naman literal na pinagmasdan lang nila ang mga ito hanggang sa matapos sila sa pagkain. Ilang linggo pa ang lumipas, walang nangyaring hindi inaasahan. Payapa pa rin naman ang kanilang lugar sa kabila ng gabi-gabing pag-atake ng 2. Akala ni Benjamin madali niya yung mauubos, pero nang atakihin na ng mga ito ang taong may mga kakilalang albularyo, dito na nagbago ang lahat. Unang atake ng 2 binatilyo naging bigo ito. Gawa ng punong-puno ng pangontra ang bahay ng kanilang biktima. Sinubukan nila itong pasukin pero hindi sapat ang lakas nila, buhat sa mga harang at engkantasyon na hindi nakikita ng mga mata. Kaya naman sa halip na magpumilit, minabuti nilang umalis na muna upang makapag-isip ng panibagong plano. Akala ng mga kadugo niya, may alam sa lihim na karunungan ang papatayin nila, ngunit wala silang kaide-ideya na ang taong yun pala ay nagmula rin sa pamilya ng mga manggagamot. Sapat ang kaalaman nito para makapagtaboy ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kaya naman sa halos 3 beses nitong pabalik-balik, walang nagtagumpay sa kanilang mga plano. Panatag naman ang mga kadugo niya dahil sa hindi ito nakita ng kanilang biktima. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman,
natunugan pala sila. At sa ikalimang pagpupumilit ng mga ito na tapusin ang kanilang misyon, dito na nangyari ang hindi inaasahan. Lumipas ang gabing yon, hindi na nakabalik ang dalawa. Labis itong ipinagtaka ng lolo niya, kaya naman kinabukasan, naghanda sila para ito ay hanapin. Ngunit sa kasamaang palad, wala silang natagpuang kahit na anong bakas. Di rin nila sinubukang puntahan ang bahay ng dinalaw ng mga ito dahil baka matunugan sila ng mga albularyong naninirahan sa baryo. Pagpatak ng hapon, abalang-abala na silang lahat sa pag-uusap. Yung lolo niya galit na dahil malakas ang kutob nito na may mga nangyaring hindi inaasahan sa dalawang apo niya. Inilahad din ito sa kanyang mga kasama na papatayin nila ang kahit na sinong taong nanakit sa dalawa. Pagkatapos nitong maibaba ang plano, matyaga silang naghintay sa pagsapit ng gabi. Walang imikan, lahat pa simpleng naghahanda sa nalalabi nilang pagsugod. Ngunit pagpatak pa lamang noon ng dapit hapon, may mga nakita na silang taong naglalakad patungo sa kanilang tahanan. Binubuo ito ng 5 tao, kung saan bawat isa sa mga ito kapansin-pansin ang kakaiba nitong kasuotan. Yung 2 ring nasa likod nito, may talukbong sa ulo at habang papalapit, unti-unti na nilang nararamdaman ang mga engkantasyon nitong dinadala ng hangin. Nung mapansin nga ito ni Benjamin, agad siyang naalarma sa kadahilan ng alam niya na hindi basta-basta ang kanilang mga bisita. Saan man ito nagmula, paniguradong may kakayahan itong tapatan ng kapangyarihan ng kadugo nila. Pagdating nito sa labas ng bakuran, agad naman itong huminto. Matyagang nagmasid sa paligid hanggang sa makita na nito ang grupo ng tatay niya na dahan-dahang naglalakad papalapit. Punong-puno man siya ng takot, hindi siya nagpasindak dahil alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niyang malaman ang lahat. Pagdating naman nila sa harapan nito, nakita niya kung papaano sila pamunuan ng kanyang lolo. Ito ang humarap sa mga taong yon at kahit wala itong ideya kung sino ang kinakalaban nila, naging kalmado at kampante ito. Hindi yun nagpakita ng anumang kahinaan at bilang pagpapakita ng kanyang kapangyarihan, binali niya ang ulo ng lalaking nasa unahang linya ng kanilang mga kalaban. Di niya ito hinawakan, bagkus pinatay niya ito sa pamamagitan ng buhay na salita. Pagbagsak naman ito sa lupa, tinanong niya ang 2 nasa likod kung ito ba ang utak sa pagkawala ng kanyang mga apo. Mariin din itong inilahad na dahil sa ginawa nilang yon, madadamay ang buong lahi ng kanilang pamilya. Ipinangako rin ito na hindi siya rito aalis nang hindi ito natutupad. Nang marinig naman yun ng matandang nakasuot ng talukbong, agad naman itong inalis ang balabal na nagtatago sa kanyang pagkakakilanlan. Pagbungad sa kanila ng maamong mukha nito, doon na yun nagsimulang magsalita. Walang kaabog-abog nitong inamin na sila ang pumatay sa 2, ngunit nagawa lamang nila ito dahil pinagtangkaan itong patayin ng kadugo nila. Mariin din itong inilahad, hindi sila pumunta para makipagkaibigan, bagkus pumunta sila para balaan ng mga ito na itigil na ang masasama nilang balak sa kadahilan ng magdudulot lang ito ng kamatayan nilang lahat. Pagkasambit naman ito ng matanda, kinuha nito ang sako na bitbit ng isa nitong kasama, sabay pagulong ng mga laman nitong ulo papalapit sa kanila. Matapos yung gawin ng matanda, dali-dali namang kinuha ng mga kasamahan nito ang kasama nilang lantarang pinatay ng kanyang lolo. Paglayo ng grupo, muling nagwika ang matanda upang makapagbigay ng huling babala sa kanila. Pinatay mo ang kasama ko, pero hindi kita gagantihan. Naway ito na ang wakas ng hindi natin pagkakaunawaan. Wika ng matanda.
Nang marinig naman yon ng lolo niya, abot tenga naman yung ngumisi habang ipinapamalas nito ang napakalakas nitong presensya. Wala siyang ideya kung paano yun nangyari, pero habang tinitingnan niya ang matanda, batid niyang parang nag-iiba na ang personalidad nito. Di nagtagal, nang tuluyan ng umalis ang kanilang mga bisita, tsaka pa lamang ito kumalma. Pagpatak naman ng gabi, wala itong inutusan na kahit na sino. Sa halip mag-isa itong lumakad para ipagtanggol ang kanyang mga apo. Nag-aalala man itong si Benjamin sa gagawin ng kanyang lolo, hindi niya ito napigilan. Walang kahit na sino sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob nang magbigay dito ng opinyon. Aminado kasi ang mga kasamahan nito na hindi sapat ang lakas nila para questionin ang kapangyarihan ng matandang 100 taon nang namumuno sa kanilang pamilya. Nang lumalim na ang gabi, lahat ay naging matyaga sa paghihintay. Tahimik ang lahat habang pinagmamasdan ang dahan-dahan nitong paglakad papalayo. Ayon sa kanya, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng nilalang na hindi man lang nagpalit ng anyo. Kung ano ang wangis nito nung una niyang nakita, ganon din ang itsura nito nung umalis yun sa kanila. At base sa paliwanag ng isa sa mga tiyuhi niya, ganon talaga ang lolo niya. Kahit ito ang pinakamalakas sa kanilang lahi, wala pang kahit isa sa kanila ang nakakita ng totoong anyo nito. Basta, naniniwala sila na ang anyo ng matanda ay hindi nalalayo sa wangis ng prinsipe ng demonyo. Yun ang rason kung bakit sa loob ng ilang siglo wala pang nakatalo rito. Makalipas pa ang halos humigit 3 oras, umuwi ito hila-hila ang 5 sakong pinagdugtong-dugtong gamit ang mga baging. Pagdating naman ito sa loob ng bahay, isa-isa nitong binuksan ng mga sako kung saan dito nila nakita ang lahat ng albularyong nakausap nila noong hapon. Wala nang binti at braso ang mga ito at sa estado nila, parang dumaan sila sa matinding pahirap. Pero sa lahat ng taong nakita niya sa loob ng sako, ang matandang nakausap nito ang nagtamo ng pinakamatinding pinsala sa lahat. Burado na ang bibig nito, tapos nawawala na ang 2 nitong mata. May mga saksak na rin yun sa katawan, ngunit nakapagtatakang hindi pa ito namamatay. Ayon sa lolo niya, iuuwi lang nila ang mga ito upang ibigay sa pamilya ng 2 niyang apong namatay. Sa pamamagitan nito, hindi na malulungkot ang naiwan nilang mga magulang at kapatid. Nagdesisyon na rin ang mga itong umalis noong gabi dahil ayon sa matanda, may nakakita sa kanyang mga ginawa. Nang marinig naman yon ang kanyang mga kasama, agad itong sumipol sa hangin at sa loob lamang ng ilang segundo, dumating ang dambuhalang paniki na magsisilbi nilang sasakyan pabalik ng San Sebastian. Napakabilis lumipad ng nilalang na yon, kaya naman pagkumpas nito ng pakpak, agad itong naglaho sa karimlan. Dumaan pa ang mga araw, naging palaisipan para sa kanya ang kanilang kadugo sa karatig lugar. Hindi kasi sukat akalain ni Benjamin na meron pala silang mga ganoong kadugo. At magpahanggang sa ngayon pinuno, kahit matagal niya na itong hindi nakikita, patuloy pa rin siyang naniniwala na buhay pa ang lolo niya na tinaguri ang matandang 100 taon nang namumuno sa kanilang angkan.